Kumusta mga master? Ito ang High Speak TV. Ipagpatuloy natin ang ating kwento tungkol sa kwento ni Young Master at ang kanyang anak. Sa nakarang video nga ay nakilala natin ang kapalit ni Makmak at Russell, ang mga anak nila. Ito nga ay walang iba kundi si Marco, ang anak ni Makmak, ang magiging Gemini ng mga Zodiac. Si Kenji naman ang anak ni Russell, ang magiging Leo ng mga Zodiac. Pero sa video nito ay ating masasaksihan ang umpisang paggalaw ng Nine Shadow Hunter at ang masama nitong hangarin sa sangkatauhan. Pero bago natin simulan ang ating kwento, ay baka pwede makahingi ng subscribe sa inyo at huwag nyo rin kalimutan na i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video ang darating. So ano pang hintay nyo? Simulan na natin! Sa isang sekretong lugar sa teritoryo ng mga Kalaban ay nagplano nga ang misteryosong grupo at sabi ng pinuno nila na bilang supremo ng grupong ito, dapat simulan na natin ang ating masamang hangarin. Ikaw Zin, ikaw na bahalang nakawin ang mga nakatagong diamond sa museum na ito. Tiyak na tiba-tiba tayo dyan. Gusto mo ba na may makakasama o mag-isa ka lang? At sagot naman ni Zin, hindi ko na kailangan nakasama supremong Drake. Dahil kayang-kaya kong mag-isa, kayang-kaya kong pagnakawan ang museum na yan na walang kahirap-hirap. At sagot naman ng isa pang membro na si Zhao, sigurado ka ba dyan Zin? Kaya mo ba talaga mag-isa? Mas mabuti siguro kung sasamahan kita. At sagot naman ng isa pang membro na si Hisuke, ay, sa palagay ko hindi mo kayang mag-isa Zin, mas mabuting ako na lang ang isama mo. Dahil pag magkasama tayong dalawa, ay siguradong ligtas ang buhay mo dahil kasama mo ang isang napakagaling na assassin. Nakakabagot kasi dito eh. Ay. At sagot naman ng supremo ng Nine Shadow Hunter na si Drake, hindi nyo na kailangan pagsamahan itong si Zin. Dahil sa misyon nito ay siya lang inatasan ko at huwag kayong makialam at huwag rin kayong mag-alala. May kanya-kanya kanyang misyon na ibibigay ko sa inyo. Ikaw Hisuke, kung nabubuhay ka talaga ay may ipapagawa ko sa iyo ngayon. Kailangan mong nakawin ang artwork ng Light and Hope University na nasa loob ng paaralan na iyon. Dahil mabibenta natin yon sa mataas na halaga, naintindihan mo ba? At pinatawa namang sabi ni Hisuke, parang ang dali-dali naman ang misyong ito. Siyempre naintindihan ko, pero wala bang mas mahirap dito supremo? At pinagalit namang sabi ni Drake, kung gusto mo na mas mahirap, ay bilisan mo yung pinapagawa ko sa iyo para bigyan ulit kita ng bago mo misyon. Kaya naman na gabing iyon ay sinimula na nga ng dalawang Shadow Hunter na si Zin at Hisuke ang kanilang mga misyon para nakawin ang mga pinapagawa sa kanila. Na makapunta na nga mga itong si Zin sa museum ay wala na nga ang kahirap-hirap na nakuha niya ang diamond na isusubasta sana ng museum. Sa darating na linggo, subalit madali itong nakuha ni Zin na walang kahirap-hirap. At sabi nito sa kanyang sarili, sobrang ang dali-dali naman ang misyon na ito. Wala na bang mas mahirap pa dito? Subalit nang papaalis na sana itong si Zin, ay biglang ang hinablot ng misteryosong lalaki ang diamond. At ang lalaking ito ay walang iba kundi si Blanca. At ang kasama niya ng mga oras na yon ay walang iba kundi itong si Red, ang susunod na pinuno ng mga Red Spider. At sabi ni Red, magaling ka, may kakayahan ka, at alam mo ba, yung kakayahan na yan ay kailangan namin yan sa grupo. At sagot naman ni Zin, sino kayo at paano kayo nakapasok dito? At patawan namang sabi ni Blanca, nakapasok ka rin naman dito diba? Malamang kung ano ang ginawa mo, yun din yung ginawa namin. At pinagalit naman sabi ni Zin, huwag kang piloso po kundi tatapusin kita. Huwag na huwag niyo akong susubukan dahil kayang-kaya ko kayong tapusin nang walang kahirap-hirap. At pangiti namang sabi ni Red, talaga ba? Sige nga subukan nga natin. Subukan natin maglaban dito. Kung papalag ka pa talaga sa akin, at pag matalo ka namin ay magiging kakampi ka na namin. Maliwanag ba ang ating deal? At pagulat namang sabi ni Zin, ah, anong ibig mong sabihin? Pero may grupo na ako at lubang malalakas kaming lahat, ang Nine Shadow Hunter.
At nang marinigan na rin ang Shadow Hunter ay bigla itong napatigil dahil may isa nga siyang kasamahan dito at talaga namang lubhang malalakas sa mga ito. At pangiti namang sabi ni Red, ah ganun ba? Kung ganun ay wala na akong magagawa. At nang oras na yun ay bigla na lang umalis itong si Red at kasamahan niya na si Blanca. At habang papalis itong si Red ay sabi nito sa kanyang sarili, wala akong oras makipaglaban sa mga Shadow Hunter sa ngayon dahil may kailangan pa ako sa inyo. Okay na ako sa aking espiya na nagmamanman dyan. Dahil balang araw ay makakaharap ko rin kayong lahat at iisahin ko rin kayo. Pero sa ngayon ay alam ko na wala pa akong laban sa inyo dahil kulang na kulang pa ang aking mga kasamahan at kailangan ko pang maghanap ng iba pang makakasama. Samantala sa kabilang banda naman, ito namang si Yusuke ay matagumpay rin niyang nakuha ang artwork ng paaralan ng Light and Hope University kung saan nag-aaral nga ang ating mga bida. At sabi ni Yusuke habang hawak-hawak niya ang artwork, ano ba ang meron sa artwork na ito? Parang wala namang special dito ah. At parang mumurahin lang. Talagang minsan ay hindi ko maintindihan ang takbo ni Supremo. Iwan ko ba kung bakit naging pinuno ang Supremo na yan? Habang papaalis nitong si Yusuke, ay bigla nga siyang hinirangan ni Red at ni Blanca. At sabi ni Yusuke, oh Red, matali kong kaibigan. Long time no see. Kumusta ka na? At patawan mong sabi ni Red, ikaw pala yan, Yusuke. Ano bang misyon mo ngayon? Ano bang ipinapagawa ng Supremo sa'yo? At pinatawan mong sagot ni Yusuke, isang walang kwentang misyon. Pero wala na akong magagawa, nakaka-bored na din kasi. Dahil pakiramdam ko ay nanghihina lang ako. Kaya naman para ma-excite naman ako sa gabing ito, ay lalabanan na lang kita, Red. At patawan mong sabi ni Red, sigurado ko ba dyan? Alam mo namang hindi mo talaga ako kayang talunin, di ba, Yusuke? At patawa namang sabi ni Yusuke, joke lang pinuno. At paseryoso namang sabi ni Red, by the way pala, Yusuke, yung kasamaan mo ay matagumpay na nakuha ang diamond. Kinuha nga namin yun pero ibinalik namin sa kanya. At patawa namang sabi ni Yusuke, wala akong pakialam dun pinuno. Wala akong pakialam sa kanila. Kung sa pagiging pinuno lang ay mas lamang na lamang ka talaga, pinunong Red. Mas lamang ka talaga dun sa Drake na yun. At ng mga oras na yun ay bigla na lang lumuhod itong si Yusuke. Si Yusuke nga ang espiya ng Shadow Hunter. Pero isa lang talaga ang tinuturing niya na pinuno. Walang iba kundi itong si Red, ang susunod na pinuno ng mga Red Spider. At meron na siyang dalawang membro. Ito nga ay walang iba kundi si Blanca, na may kakayang durugi na kalaban sa isang suntok lang. Dahil ang mga katawan nito ay parang bakal. At si Yusuke naman ang misteryosong Joker, may lihim rin na kaibang kapangyarihan. At itong si Joker nga ang malapit na kaibigan nitong si Red. Samantala sa kabilang banda naman, sa bahay ni Rayo ay nakikipagsanay nga ito sa kanyang kapatid na si Rad. Si Rayo nga ang Pisces ng mga Zodiac at ang nag-iisang papalit sa pagiging Pisces niya ay walang iba kundi itong si Rad, ang kapatid niya. At sabi ni Rad, kuya, handang-handa na ako sa bakbakang paparating. Kung meron man, ayaw ko magsayang ng oras. Gusto ko pang gumaling sa pagkikipaglaban. Gusto kong talunin ang mga masasamang loob at protektahan ang sangkatauhan. Si Rad nga ay siguradong susunod na Pisces ng mga Zodiac. At ang mga kasamahan niya ay itong si Marco at Kenji ay mga siguradong papalit sa posisyon ng mga Zodiac. Samantala sa kabilang banda naman, ito namang si Yu, ang anak ni Matsuhara, ang susunod na papalit sa kanya bilang Virgo ng mga Zodiac. At sabi ni Yu, hanggang kailan ba ang ating pagsasanay, ama? Sobrang nagiinit na po ang aking katawan. At gusto ko na po talaga makipaglaban at handang-handa na po akong buksain ang mga kasamaan sa mundo. At pangiti namang sabi ni Matsuhara, yan ang gusto ko sa iyo anak. Kung meron mang isang bagay na hindi mo nakuha sa akin, ayun yung pagiging malakas ng loob at confident. Naniniwala ako sa iyong kakayahan anak, pero huwag kang mag-alala dahil sa susunod na buwan ay makikita mo na ang mga makakasama mo. Pero sa ngayon ay patuloy pa rin tayong mag-iinsayo. Kaya naman ang mga oras na yun, ay nagpatuloy pa rin sa pag-iinsayo itong si Yu at ang kanyang ama na si Matsuhara. Numaan pa mga oras na sumapit ng umaga ay maaga ngang nasa paaralan itong si Nexus at Levi at nagkwentuhan ngang dalawa. At sabi ni Nexus kay Levi, alam mo ba insan, na sa darating na susunod na buwan ay magagampanan ko na sa wakas ang tungkulin ko bilang susunod sa yapak ng aking ama, bilang Scorpio ng mga Zodiac. At pinasayan mong sabi ni Levi, talaga insan, mabuti ka pa. Mabuti kung ganun, kasi ako hindi nila ako pinapayagan na matuto makipaglaban at makipagbasag ulo. Pero hindi nila alam na patuloy pa rin ako nagsasanay sa aking kwarto. Pero minsan ay nakakabagot ng ganitong buhay. Parang alam ko kasi sa sarili ko
na may kakayahan ako na hindi ko maipaliwanag. At dahil sa sinabi ni Levi, ay nagulat nga itong si Nexus at sabi nito sa kanyang sarili, mga pinagpala din itong si Levi katulad ng ama niya, katulad ni Tito Dave. At pangiti namang sabi ni Nexus kay Levi, pwede ba nating subukan kung totoo yung mga sinasabi mo? Subukan natin sa isa't isa, Levi. At pagulat namang sabi ni Levi, ano ang ibig mong sabihin, Nexus? At paseryoso namang sagot ni Nexus, maglaban tayong mamaya sa isang bakanting lugar natin yan gagawin. At subukan ang ating mga kakayahan. At pangiti namang sabi ni Levi, sigurado ka ba dyan, Nexus? Sige, payag ako. Pero paano kung magkapasa tayo? Hindi ba tayo mahalata sa mga pasa natin? At pangiti namang sabi ni Nexus, ay naku Levi, ang daming mo namang dahilan. Ano, lalabanan mo ba ako mamaya o hindi? At dahil sa sinabi ni Nexus ay wala nang nagawa itong si Levi. At sabi nito, sige Levi, lalabanan kita. Kaya naman, pagsapit ng gabi na matapos ng kanilang klase, ay naglaban nga itong si Levi at Nexus sa isang bakanting lugar. At sabi ni Nexus, handa ka na ba Levi? Nasubukan ang kayan ko. At sagot naman ni Levi, handang-handa na ako Nexus. At simulan na natin ang ating labanan. Ano kaya ang sunod na mangyayari? Sino kaya ang mananalo? Nalaban ng Levi at ni Nexus, yan ang ating alamin sa susunod na kamanata. Once again, this is SPTV, mag-iwan ng salitang peace out!